Nasa studio po natin ngayon, um, ito nga pong si Herman Sequeira, construction worker, 27 years old, kung saan humihingi po siya ng uh, tulong na makauwi sa kanilang probinsya. Okay, napatay po kasi ang kanyang bunsong kapatid at nine months niyang pamangkin. Napatay daw po ito ng sarili niya ring kapatid. Meron tayong mga pictures, um, panoorin po natin. Yan po yung baby po. Yan po yung uh, inyong pamangkin. Okay, sir, baka pwede nyo pong uh, maikwento. Doon nakikinig naman na din po si at uh, Atty. Garrett. Uh, maikwento kung ano po ang uh, nangyari, sir. Ano po ang dahilan? Una sa lahat, sir, ang uh, buong uh, team po namin, ang Raffi Tool for Inaction, ay uh, nakikidalamhati po no, sa pagkawala po ng inyong kapatid at 9 months na pamangkin. Ah uh, sir, kung mararapatin po ninyo, ano po ang uh, dahilan, sir, ng uh, insidente po na ito? Nagmula lang po to sa lonis ng umaga po. Umuwi, galing po sila ng nangaligo ng dagat. Pag uwi po ng bahay, lones po, at nandun po yung si Bunso, yung kapatid ko, at nandun po yung anak niyang nine months. Habang uh -huh. pong yung asawa naman po ay umalis at inutosan bumiling asin. At yung kapatid kong Bunso, nagluluto habang nakatalikod. Ay yung isa ko namang bun ang kapatid kong panganay, ayun pala may balak ng Patayin yung bunso kong kapatid. Tapos nadamay rin din po yung kamangkin kong nine months. At pinutulan pa ng ulo at oh kamay. Sorry, sir. ha. Opo. Ang nine months po na, na baby, yung pinutulan po ng kamay at ulo, sir? Opo, hanggang ngayon. Hindi pa nakikita yung ulo. Nahanap-hanap pa po. Sir, bakit po umabot sa ganun, sir, yung uh, galit? ng inyong kapatid, sir. I'm sorry, sir. Yung yung gumawa po nito ay panganay po ninyo? Panganay po. Okay. Bakit daw ganun, sir? Ano daw po ang uh, naging dahilan? Bakit? May galit ba siya para gawin niya yun, sir? Para lalo na dun sa nine months old na bata? Wala naman po siyang galit. Kaso dumating lang sa punto na bumalik ang sakit niya sa pag-iisip. Oh. Mm -hmm. Kaya inabot po yung mag-ama muntik na rin po yung asawa. Butinal, tumakbot mo lang sa klolo po. Mabigat sa kalooban. Nawala yung kapatid ko at pamangkin. At sana naman po. Mahanap na po yung ulo ng bata. Um, alam ko, sir, na medyo mahirap sa inyo magkwento. Pero um, nasa na po ngayon ito pong si, uh, si Fred. Yung kapatid po ninyo na gumawa po nito? Kagabi po, nahuli na po ng pulis po, alas 10 ng gabi po. Mm -hmm. Ngayon, hindi pa siya umaamin. Napakahirap. Ano daw po ang uh, nababanggit po ng inyong kapatid sir, base po sa mga pulis na humuli sa kanya? Bakit di, di po namin matindihan siya? Bakit pinagtanggi niya po yung nangyari sa kapatid din niya na siya rin po pumatay. Okay. Ma'am Maricel, magandang hapon po. Opo. Uh, Ma'am, una sa lahat, ang aming uh, taus-pusong pakikiramay po uh, sa nangyari sa inyong uh, pamilya, Ma'am. salamat po. Opo. Um, Ma'am, uh, naikwento na po sa amin ni Sir Herman no, yung uh, nangyari po. Uh, after po ba ng insidente na yon, ma'am, uh, ano po ang nasabi sa inyo nito ni Fred na gumawa po ng karumaldumal na, na insidente na ito, madam? Ano po, yung nung nandakip siya ng mga polis, hindi siya umaamin po sa kasalanan niya. Tapos, pinatanggi din siya na siya daw ay walang kinalaman sa kaso tapos sabi niya yung ginawa na ginawa daw niya nung pan, yung time na yon nandoon daw siya sa bukid na humuha ng niyong kasi ibebenta daw niya pero yun ang tanggi niya na hindi daw siya pumatay sa mga sa mag-ama ko po ano po ba ang uh, Para lang maging patas tayo, ma'am. Uh, si Fred ba, nakita niyo po na siya po yung mismong gumawa ng uh, insidente, ma'am? Opo, may nakakita po. Sino daw po yung nakakita, ma'am, o yung naging witness po? Yung, yung katikbahay po namin. Ayon yung nakakita na pinugutan, madam Hindi po. May nakakita <coughs> sa kanya na siya pumunta sa amin bago yung aksidente. Tapos yung nakita siya sa katikbahay namin, nanggaling siya sa bahay, tapos tumakbo pa palayo, papuntang bukid. Nandalas siya ng itak at saka isang bag po. Bag. So, nung tumakbo po, siya po ay duguan. Opo. Kaya na natuntun siya ng mga kapitbahay na siya yung may kinalaman dun sa insidente. Opo. Opo. Pero, uh, ma Ma'am Maricel, kayo po, uh, alam, aware po ba kayo? O may galit po ba? May nangyari po bang uh, dahi, kumbaga dahilan kung bakit nagawa ito ni, ni Fred sa mag-ama mo? Wala po. Kasi yung asawa ko po, ano, mabait pa kanya. Tapos binibigyan siya kung ano ang amin. amin. Kung wala siya, binibigyan din ng pera, ganun, bigas. Tapos hindi nga kami nakapaniwala na ganun ang nangyayari sa mag-ama ko po. Uh, saan ba yung mga biktima, sir? Saan po sila nakatira? Sa bahay niyo po? Magkaiba po ang bahay po. Hindi Magkaiba po sila magkasama. Bahay. Hindi magkasama itong dalawang biktima na to. So, ibig sabihin, pumunta muna siya sa biktimang isa, lumipat, tapos pinatay po. Opo, sinadya lang yung po biktima. para patayin lang po yung mag-ama po. Wala po silang away, wala po silang sama ng loob sa isa't isa? Wala naman po. So, ang tingin niyo po, sir, itong pagkasira lang ng ulo ni Fred Sekira ang kadahilanan po? Yun po. Isa po yung malaking dahilan po. Sa mga nakaraang experiences niyo, sir, kung saan tumama itong kanyang sakit no sa kanyang pag-iisip. Ah, so, uh, nagiging violent ba po siya, sir? Ang pinagtaka ko lang po nang punta na po dito Manila, nagtatrabaho ng construction company, nagresign po siya. Tapos may ilang buwan din na siya bumalik. Tapos nag-stay na po sa bahay na sa Quezon Province. Ayun, bigla pong nasira-sira ang is pag-iisip niya. Muntik na rin nga si Mama Mat, mat matay rin doon. At, at ko. So sinasabi mo na bigla lang nasira yung isip, pag-iisip niya? Opo. Simula nagtrabaho sa dito sa Manila sa company construction. So Nag hindi kaya sir na dahil to sa pinagbabawal na droga o gumagamit ba siya ng mga... Similar na substances like shabu, mga Is, ganyan, sir? Isa po rin sa paghinala po yung droga po. Ngayon, sir, nadakip na siya ng polis. Opo, right. nakakulong po siya hanggang ngayon. Uh, at may kinaso na po sa kanya. Sa ngayon, wala pa si inuna pa yung living ng mag-ama po. Uh, sila po ay na-inquest na ba sa inyong pagkakaalam? Hindi <laughs> ko pa paalam po. Okay, sige. Makakausap natin si Police Captain Jerry Fernandez. Sir Jerry, magandang hapon po. Captain Jerry Fernandez, si Atty. Tungol po to ng Rafi Tulfo in Action. Sir Jerry? Yes po, Atty. Magandang hapon po si Police Captain Jerry Fernandez ito si ng po ito ng COP ng Mayunit MPS po. Yes, sir. Uh, magandang hapon at kami po ay lumalapit sa inyong opisina tungkol po dito sa isang karumaldumal na kaso ng double murder, no? Si Johnny sa at si Baby Marjorie na 9 months old ay pinatay ng isang Fred Sekira na sa aking pagkakaintindi po ay under your custody, sir. Uh, na-inquest na ba po ang ating suspect? Yes po, na-inquest mga kaninang umaga po. Okay. Pag may inquest, may dakit number na po kami din nandito sa ano po. At ano po ang resulta ng inquest, sir? Ano po ang final ng ating fiscal na information sa ating korte? Double murder po ang uh, na namin, pero sila na po ang mag-endorse doon sa, ano, sa, sa korte. Yung binigay lang sa amin, sir, yung inquest number, sir, sa, sa investigation firm. Okay, sir. Sa inyong pagkakapansin, no? uh, ito bang ating suspect na si Fred Shakira, meron ba po siyang mental disability? Meron ba siyang pagkakakulang sa pag-iisip? Based lang po sa observation nyo, Sir Jerry. Yes po, yun po ang napansin ko kasi nung naristo namin kagabi, paiba-iba yung sagot niya, sir. Paano pong paiba-iba? Kagaya kagabi, after sa yung na napusasa na namin, din, tinanong ko siya kung bakit pinatay niya yung kapatid niya. Sabi niya, Napagkamalan daw siyang ano, yung aswang. Aswang, sir? Pinagkamalan oh, niyang aswang? Kaya po pinatay niya ang dalawang Itong si Johnny, pati si Baby Marjorie, sir, pinagkamala niya sila parehas na aswang. Ganun ba? Hindi. Ano, sir, yung parang pinag pinagbintangan daw siya ng aswang, sir. Aswang. Siya pinagbintangan. Siya ang pinagbintangan. So, pinagbintangan oh, siya po. na siya ay aswang. Kaya bilang paghihigante, Uh, pinatay niya itong dalawang biktima natin, sir. Ganon ang circumstances. Yes po, yan po yung sabi niya kagabi. Sa pagka po, iba na po yung sinabi niya, sir. Okay. Sir, nung nakita niyo siya, nakita niyo bang pwedeng may impluensya ng pinagbabawal na droga? Ito kay Fred Sekira? Or tingin niyo mental disability lang, sir? natingin ko po, eh, ano lang po, mental disability. Wala pong ano, impluensya na sa pinagbabawal na droga po. Okay. Uh, mahirap, sir, no? Kasi uh, sa ating penal code, yung uh, Article 12, Circumstances which exempt from criminal liability, paragraph 1, uh, as far as I know, uh, exempt ang mga people who are imbeciles or who are insane unless they have acted in a lucid interval. Ibig sabihin kapag sila ay nasa kalagitnaan ng kanilang kabaliwan at sila ay gumawa ng krimen, there being no malice on their part, there being no bad will, hindi po sila pwedeng malagyan ng criminal responsibility. So sa inyong pagtingin, sir, completely insane itong si Fred Shakira. Si yes po, base po sa kanyang pinakita po. Ngayon, sir, nakakausap na ba siya? Or paano po? Makausap po siya, pero iba yung, iba, iba yung sagot niya ala, sa Iba-iba. So, nag-iiba kwento. Minsan, pinagbibintangan siyang aswang. Minsan, sir, ano ang sinasabi niya kadahilanan? minsan din din niya yung ano yung yung krimen na nagawa niya sabi na hindi daw siya gumawa ng krimen na yun. Okay, minsan din niya, sir. Pero kung din niya, anong malakas na ebidensya ang meron tayo na pwede natin ipakita sa korte na siya nga po talaga ay murderer dito sa kasong to? Yung pong ano po may dalawang may witness tayo sa after, after sa incident kasi may nakakita sa kanya na dala-dala niya yung bag na at saka yung itag na yung bag daw ay nandoon yung ano ano po sir yung yung murder ulo weapon ng bata. sir. Ah yung ulo ng bata sir nasa bag. Opo. Ah uh, yun di ba ang unang problema natin kanina hindi matutunton yung ulo ng bata. I guess now sir uh, na identify na po kung nasaan. Andiyan po sa inyo sir ngayon yung custody ng remains ng bata sir. Nandoon po sa ano sa coronaria po sa magpayam. Ayun, andiyan na nga yung ulo ng bata no? So hindi po yung ano yung ulo ng bata po na hinahanap pa po, po, hindi po na ah, hindi, pa nahanap. so hindi pa nakita. Yung bata na andun sa bag bukod sa kanyang ulo, sir. Anyway, sige. ah uh, medyo very ano na uh, yun na medyo masela na pinag-uusapan natin. But anyway, sige sir, tama naman no na double murder yung kinaso dito sa pumatay kay Johnny Sekira pati kay Baby Marjorie. Malamang siya pa ay detained. Tama? Opo. Hindi ba natin pwedeng i-test for prohibited drugs, sir? Wala bang influence ng... ba? Diba? Kasi sabi ng kanyang kapatid na hindi naman siya ganito mag-isip dati. Pwede po namin gawa ng ano to, po, sir, para sa... Uh, yes, sir. Uh, I-check lang po natin kung pwede opo. siya magpa-drug test. Opo. Kasi ang aking palagay, sir, ang kanyang insanity ay hindi uh, disease kung hindi inflicted by use of dangerous drugs or prohibited drugs. So, pwede bang yun ang i-request natin, sir? Opo, ay pa-request po namin. Okay. ah, uh, maraming salamat, uh, Captain Jerry Fernandez. ang team po namin ay makikipag-coordinate regarding sa development ng case na to. And tututok po kami. Make sure na makonvict po itong si Fred Sekira. Yes po. Okay. Magandang hapon, sir. Uh, at maraming salamat sa pagtanggap ng aming tawag. Captain Jerry Fernandez, ang COP ng Mainit, Surigao del Norte. Maraming salamat, sir. Magandang hapon din po at okay. salamat po, sir. Okay. Sir, I guess, ayun, no, at least uh, may onting kalinawan on the part na nakasuhan na pala ng double murder. Itong si Fred Sekira. Ah, uh, may gusto ba kayong sabihin? Baka maparating namin kay Fred Sekira, sir, sa inyong kapatid. Sana po. Aminin na po niya ang kasalanan niya po. At pagbabayaran niya pong ginawa niya Mag -ama. <laughs> sa mag-ama. sa mga kong kapatid, yung bunso at pamangkin ko. Sana umamin na siya. Yun lang po. Okay. Uh, Sir Herman, ganito na lang, no? Uh, tututukan namin yung kaso. Opo. Yun po yung unang gagawin namin. Paniguraduin ko na si Fred Sekira ay mabibigyan ng tamang hatol ng ating korte kahit hindi niya po aminin. Uh, kahit itanggi niya, mukhang malakas pong ebidensya kasi meron siyang hawak na bag na may murder weapon at labi ng biktima niya. So, that's Opo. a very strong case on your side. Pero bukod po doon, syempre, ayoko naman po na wala kayo doon habang nililibing ang inyong mga kamag-anak. Uh, huling beses niyo po silang makikita. Uh, bibigyan po namin kayo ng pamasahe at papanigurodoy po namin ligtas kayo makarating doon sa kanilang libing. Makabisita po kayo at makakabalik muli kayo dito para makapagtrabaho, sir? Opo. Salamat po. Yes, yeah, sir. Thank you po. Uh, yun nga po, no. Uh, contact nyo rin po ang aming reporters. mag a rin kami kung may maitutulong po kami pang salo ng gastos ng inyong pamilya sa pagpapalibeng, sir. Thank you po. Salamat po, attorney. No problem, sir. Uh, our condolences. Uh, Napaka-karumaldumal itong nangyari. Ang kinakatakot ko lang kasi dito, sir, na kumuha siya ng isang abogado na ang plea ay ang ang depensa ay total insanity. Kasi kapag gano'n, siya ay madedetain hindi sa kulungan, ngunit sa isang mental hospital kung saan kailangan niya ng court order bago siya ma-release. It's almost the same as imprisonment, pero sa akin kasi hindi siya insanity talaga. Baka induced by some sort of di ba? Uh, relapse pagdating sa drugs or something, I don't know. But let's find out and I'll make sure na makukuha niyo po yung hostisya dito sa kaso, eh. Opo, thank you po. Oh, maraming salamat S din sir. Mm. Sige po. Thank you po, ma'am. Salamat po maraming sir. Salamat. Thank you sir. Kesa po ko Arman. po kayo sir sa kabilang studio. Yung uh, nabanggit mo kanina, attorney, what if uh yun nga po, yung sa insanity. Paano po yun kapag ganun? Um, okay. Kung okay. may bawas po ba sa taon then, ng pagkakakulong la niya or uh, Article 12 ng Revised Penal Code natin. Uh I think if I remember correctly, explains yung mga exemptions from criminal liability or the situations kung saan at sino ang ma-exempt from criminal liability. Uh, isa dito yung mga insane mm. or tawag nila imbecile or insane, di ba? Unless they have acted during a lucid period. Ang lucid period kasi, yan yung ibig sabihin na kapag ang tao ay baliw, pero may mga panahon na siya ay maayos, pag ginawa niya yung krimen habang siya ay maayos, treated siya as a normal person. Di ba? Uh, parang treated mm. siya as Pwede makulong, pwede kang ano, i-proceed against normally. Uh, pag hinatulong ka ng judge, uh, normal person ka. Mm -hmm. Kahit may kabaliwan ka, ginawa mo during your normalcy, normal person ka. On the other hand, kapag ikaw ay baliw, ginawa mo during the period ikaw ay baliw or you're afflicted by your mental condition, pwede kang ma-exempt from criminal liability. Ano ibig sabihin nun? La uh, malaya ka na ba? Definitely not. Mm -hmm. Kapag uh, ikaw ay criminally insane, Uh, ikaw ay ikaw confine lamang sa isang mental hospital, sa mental institute. Uh, kailangan mo ng court order bago ikaw ay pakawalan mula dun sa mental institute na yun upon your conviction. Pero sa akin, unfair kasi yun. Mm, the damage is the same, the loss is the same. Pero, di ba, that's, that's the law eh. Uh that's article 12. Kaya I, tinatanong I hope ko rin at attorney kanina kasi baka mamaya may nag-trigger sa kanya para gawin yun. Yes. Yung, yes, kaya tinatanong ko kung uh, may rason ba kasi baka mamaya may nag-trigger o may narinig siya para gawin yun. And kaya nag push ako mm -mm. for the drug test. Mm -mm. And uh, I think inoblige, uh, hindi. I'm sure inoblige naman tayo ni Captain Jerry Fernandez sabi niya gagawa siya ng drug test no against dun sa naipit uh sa nakakulong kasi okay. nga Uh, kapag uh, dahil sa drugs yan that's not insanity. 'Di ba? Ah uh, makukulong yan kapag uh, dahil sa drugs yung ginawa niya. In fact, ma-aggravate pa yung crime kasi he was under the influence during the time he created ah uh, he committed the crime. So sa akin uh, sana hindi mag-fly yung defense niya of insanity of total insanity kasi kawawa naman yung pamilya. Uh, mm -hmm. we should have justice. Uh, I'll also look for any way na makatulong tayo financially sa kanila no. Sige po. Mamaya tatawagan ko yung mga <laughs> yung mga kaibigan ko. Opo. Let's see kung may may tutulong tayo. Kasi Pala, we hate naman. seeing this. Walang kalaban-laban na bata yung mag-ama pinatay, pinatay ng kapatid nilang lang natin alam baka adik. Diba? Ang take ko po kasi dito no, we must do something about these kinds of cases kasi it emphasizes the importance of mental health. Uh, minsan po talaga may mga taong pinanganak or may mga taong nagdevelop eventually ng kanilang uh, mental incapacity or psychological incapacity nila to perform as a normal being sa ating society. Uh, we can't understand them in the same manner na intindihin ko yung normal na tao. di ba? That's also unfair sa kanila. Pero, um, papunta lang naman ako sa fact na dapat alagaan natin yung mental health natin. Diba? Mm -hmm. kasi there are times talaga that you will have a psychological breakdown and makagawa ka ng mga bagay na ganito uh, kung di mo makasira ng buhay ng iba it might end up ending the lives of others so kapag uh, may nararamdaman ka depression psychosis or anything either seek professional help that's the number one best uh, number two talk to your friends di ba mm -hmm. kasi karamihan ang nangyayari po sa ganito, may mga taong walang kausap, isolated, mag-isa, may pinagdadaanan na hindi mapagkwentuhan, they result into uh, desperate acts. Mm -hmm. And sana hindi maulit. Diba? Tsaka yung ano, ato uh, attorney, uh, isa rin sa inilapit niya, though gagawin naman po natin ng paraan para hindi po uh, matutukan po yung kaso, yung sa ulo daw po ng bata, na hanggang ngayon daw po kasi ay hindi pa mahanap-hanap. Yes. Yun po yung masakit uh, sa loob nila, attorney. Oo, oh, no. Pasintabi na sa mga kumakain or anything. Ang sa akin kasi at this point, itak yung ginamit. I don't want to discuss it, pero all I want to say is, baka hindi nyo na rin ma-recognize pag makita nyo. Uh, ang itak, eh, hindi siya matulis eh. In fact, blunt yung edge niyan. Uh -huh. Hindi siya pinaka matulis na bagay <laughs> sa buong mundo. Uh -huh. Kaya pagka tumama yan, it's not a clean cut. Hindi matatanggal yan. Mababasag kung ano man yung tinamaan. So, di ba, uh, sa akin... Sana mahanap natin in good condition. Pero, let's see. Di ba? Hmm. Uh, we'll try. We'll, if, if that's what the complainant wants, sabi ko nga, ay uh, I'm a complainant pleasing person. So, sana. Sana mahanap natin. And I hope it's in good condition. But knowing the murder weapon. Swak ang kasong murder kaso. Double murder. Oh, double murder talaga. talaga. Correct. No? Kaya nga tinanong ko kanina. Na, May karagdagan uh, pa dun, attorney. Wala naman na. I mean, uh, yun na yun eh. Uh, double murder talaga siya.